Yo, what's up mga ka-idol? Good morning. Siyempre mga ka-idol, nagbabalik na naman tayo mga ka-idol. Ayun mga ka-idol, kukuha tayo ng ubod. Ubod ng uway. Ayan, sa likod ko mga ka-idol oh. Ayan. Yan yung uway mga ka-idol. Kukuha natin ng ubod yan para gulayin natin. Masarap yan mga ka-idol. Ayan oh. Ayan, yan yung tinatawag na uway mga ka-idol. Ayan. Yung ubod niyan mga ka-idol, pwede yan gulayin. Ayan mga ka-idol, yan yung ano niya oh. Yung dahon niya. Ayan. Yan yung dahon niya mga ka-idol oh. Tsaka yung puno niya oh. Ayan. Ngayon mga ka-idol, kukuha na tayo ng ubod. Ubod ng uway. Ayan, matinik siya mga ka-idol. Maraming tinik. Ayan na mga ka-idol oh. Yan na yung katawan niya mga ka-idol. Ayan. Maraming tinik sa mga ka-idol oh. Ayan na, di ba? Maraming tinik mga ka-idol. Ayun, tanggalin natin yung matinik niya mga ka-idol, yung matira, yung ubod na lang. Ayan mga ka-idol, sobrang daming tinik to. Ayan na mga ka-idol oh. Malapit na yung ano, yung ubod niya. Masarap siya mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol oh. Yan na yung natira na iwan mga ka-idol. Maliit na lang siya oh. Oh, di ba? Maliit lang. Ayan, masarap mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. Ang liit lang oh, di ba? Ayan oh, ang liit. Maliit yung isa mga ka-idol oh. Maliit lang mga ka-idol oh. Liit yung isa, di ba? Ayan. Ayan, sobrang liit mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi ma-update sa walang kwentang video natin. Thank you. Bye-bye.